Hi guys, for today's video at nagluluto tayo ng tinapa. Sakto-sakto yan mga idol kasi umuwan sa labas mga idol, malamig ang panahon mga idol. Gawas pas tinapa mga idol, nabagintay kamatis. Atay ginamos. Atay kape. Okay kayo. Partigang ulan na mga idol, gawas mga idol. Kini na ito ma-upload mga idol kay mupalit po tagpasayan mga idol. Allergy po ta. Diri na lang tas tinapa mga idol kay kagidra tong kalabanan ni mga idol. Guys, sugod na sa tong cooking show.